Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po ang sanding linggo ninyo? Ngayong araw po na ito ay pag-aaralan natin ang isang talinghaga na ikinuwento ng Panginoon sa Kristo. Mayroon isang may-ari ng lupa na nagtanim ng uh, isang ubasan. No? Mayroon siyang isang ubasan. Naglagay ng pader sa paligid nito nagukay ng isang pisaan ng alak, o yung gawaan ng alak, at nagtayo ng isang watchtower o bantayan. Pagkatapos ay pinaupan niya ito o sa term natin ngayon, pinalis. Ano? Sa mga nangungupahan ng mga magsasaka din. At pagkatapos ito ay nagtungo siya sa ibang bansa. Nang dumating ang oras ng pag-aani, siyempre pinadala niya yung kanyang mga messengers, yung kanyang mga lingkod, okay? upang kolektahin yung kanyang mga ganansya o kaya ay ani. Ang mga nangungupan ay hindi nagbigay ng kung ano ang dapat na maging kanya. Later on, pinapunta niya ang kanyang mga lingkod at maging yung kanyang anak. Lahat sila ay ginipit at pinatay. Kaya bumalik ang may-ari ng ubasan upang alamin kung bakit hindi bumalik yung kanyang mga messengers. Natuklasan niya na silang lahat patay na. Kaya siya ang nagpasya at pinatay niya ang mga nangungupahan at ibinigay ang ubasan sa iba pang mga nangungupahan Our parable tells about the kingdom of God. God is the creator and therefore the owner of the vineyard or the kingdom. The first tenant farmers were the Jews. And the second ones are the Christians. The servants and the son were persecuted and killed were the prophets and the son of God. Here, we're going to discuss that God is the creator and the owner of the kingdom of God. Sinasabi sa atin ng parabola o ng talinghaga na ang may-ari ng lupa ay may ubasan. At ang ubasan ay ang kaharian ng Diyos. Sa tradisyong Judeo-Christian, ang Diyos ang lumikha ng sansinukob at lahat ng naroon. Siya rin ang lumikha ng kaharian ng Diyos. Kung gayon, siya ang may-ari ng kanyang nilikha ang implikasyon ng mga kaisipang ito ay dahil ang Diyos ay ang tagalika o manlika, siya rin ang may-ari ng kaharian ng Diyos. Di ba? Dapat natin gawin ang kanyang kalooban at hindi kung ano ang kalooban ng mga nangungupahan. Here God trusts some people to protect and nurture his vineyard the parable shows that the owner left the vineyard for a while do we have a busy god here actually one of the attributes of god is that he is the actus purus this is a scholastic term for a deity and it means god is always in action. Because the divine being was regarded as the transition from potentiality to actuality. It followed that the divine must be pure actuality. Ipinakita ng parabola na ang may-ari ng lupa ay pumili at kumuha ng ilang mga tao pang maging tagapangasiwa ng kanyang ubasan. Maayos nang nakatanim ang ubasan. Naglagay na siya ng dingding sa paligid. Naghukay ng isang pisaan ng alak. Nagtayo ng isang bantayan. Ang ubasan ay handa na at lahat ay naghihintay na lamang para sa anihan. Pinagkatiwalaan ng may-ari ng lupa ang mga nangungupahan upang protektahan at pangalagaan ang kanyang ubasan. Ginawa nila ito nung una. Ngunit, ginawa nila ito upang maprotektahan lamang ang kanilang mga interes. Nang ginamit ni Jesus ang parabolang iyon, tinukoy niya ang mga Hudyo bilang siyang unang pinili na naging mga tagapangasiwa ng ubasan. Basahin niyo yung Mateo 21.45 Sa katunayan, pinili ng Panginoon ang mga Israelita na ituloy ang misyon ng Diyos para sa paglago ng kaharian. Nag-iisa ang mga Hudyo sa kanilang calling. Nainiwala sila na anuman ang kanilang gawin, hindi sila iiwanan ng Panginoon. At ang kaharian ay para sa kanila lamang. God sent prophets, but they killed them. Matthew 23.37 says, Jerusalem, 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 You who kill the prophets and stone those sent to you. How often I have longed to gather your children together as a hand gathers her chicks under her wings, and you were not willing. By the way, not all prophets were killed by the Jews, but most of them. if not all of them were persecuted. Here, God discovers that the ones he trusted are not worthy of his trust. Ipinapakita ng parabola na ang mga nang upahan na magsasaka na pinagkatiwalaan ng may-ari ng lupa ay hindi tunay na mapagkakatiwalaan hindi sila naniniwala sa mga messengers at maging dun sa isinugong anak. Kaya't kanila itong ipinarasecute o ginulo no? at pinatay. Pinatay nila ang lahat ng isinugong. Ang parabola ay nagsasabi tungkol sa katotohanan sa kasaysayan ng Israel. Nagpadala ang Diyos ng maraming mga messenger upang tipunin lamang ang kanyang mga tao sa ilalim ng kanyang pagkalinga, ngunit tinanggihan nilang lahat ito. Gaano kadalas kong hinahangad na tipunin ang inyong mga anak tulad ng isang inahin na nagtitipon ng kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak at hindi ninyo ninais. Alam natin na kahit ang Mesyas ay hindi malugod na tinanggap ng mga Hudyo. Hanggang ngayon, hinihintay nila ang pagdating ng Mesyas. Ngunit sa totoo lang, dumating na ang Mesyas. Dalawang libong taon na ang nakakaraan. Hanggang ngayon, hindi nila alam ito. Hindi nila alam na pinahirapan nila at pinatay ang tunay na mesyes God will return for judgment and rewards Matthew 21 verses 40 to 41 says Now when the owner of the vineyard returns what will he do to those farmers They told him He will put those horrible men to a horrible death. Then he will lease the vineyard to other farmers who will give him his produce at harvest time. Ibinigay na ng Panginoon ang ubasan sa second group, second group of tenants, sa mga naniniwala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang beton o responsibility ay naipasa na sa kanyang mga apostol, sa kanyang mga ministro at sa lahat ng naniniwala sa kanya. Kapatid, isa ka ba sa naniniwala sa Panginoon? Tayo ngayon ang katiwala ng ating Panginoon. Katiwala ng kaharian ng Diyos kung tayo ay totoo at tapat sa ating tungkulin at ministeryo bibigyan tayo ng panginoon ng mga gantimpala hindi lamang buhay o buhay na walang hanggan kundi pati na rin ang karapatang maging mga anak ng diyos Matthew 21 verses 42 to 43 says Jesus asked them Have you never read in the scriptures? The stone that the builders rejected has become the cornerstone. This was the Lord's doing, and it is amazing in our eyes. That is why I tell you that the kingdom of God will be taken away from you and given to a people. Who will produce fruit for it? These words are challenging us as stewards to become fruitful. The parable is challenging us to be good stewards of the kingdom of God. A good steward is not just maintaining the kingdom, the vineyard must bear good fruits. If we cannot bear good fruits, the kingdom will be taken away from us. And God will give it to those who could produce good fruits. May isang totoong kwento tungkol sa isang pianista at sa dating Pangulo ng Amerika. Minsan may dalawang kabataang lalaki na nagtatrabaho o uh, nandoon sila at nag-aaral sa Leland Stanford University. Ang kanilang mga pondo ay kaunti lamang at naisip nila na isa sa kanila ay sumali kay Paderewski para sa isang recital ng piano at yung kikitain nito ay gagawin nilang pangmatrikula at isasama sa pondo ng lupon. Humiling ang manager ng pianista para sa isang garantisadong o garantiyang 2,000 dolyar. Ang mga mag-aaral na walang pag-asa, that time hopeless na sila eh, nagpatuloy sa pagtatanghal ng isang konsyerto talagang nagpractice sila at naglingkod sila, nagtrabaho sila ng gusto. Natagpuan lamang na ang konsyerto ay kumita lamang ng labing ani na daang dolyar. In other words, 1,600. After the concert, the students saw the great artists And told him of their efforts and results. They gave him the entire $1,600 and accompanied it with a promissory note for $400, explaining that they would earn the amount at the earliest possible moment and send the money to them no replied paderewski that won't do then tearing the note to shreds he returned the money and said to them now take out of this $1600 all of your expenses and give for each of your 10% of the balance for your work and let me have the rest Lumipas po ang ilang taon, si Padruski ay uh, naging premier ng Poland. Uh, premier ng Poland, parang presidente natin. Ganun. Dahil sa gera, nawasak ang kanyang bansa. At si Padruski ay nagsumikap upang pakainin ang kanyang mga kababayang nagugutom. Libo-libong kababayan. Sa polan nagugutom that time. Mayroong isang tao lamang sa mundo na makakatulong kay Padruski at sa kanyang bayan at humingi siya ng tulong dito. Libo-libong mga tunuladang uh, pagkain ang nagsimulang dumating sa polan para ipamahagi ng premier sa kanyang bansa. Matapos pakainin ang mga nagugutom sa na kanyang kababayan, naglakbay si Padroski sa Paris sapagkat naroon ang tao na ito. Naglakbay siya sa Paris upang pasalamatan si President Herbert Hoover sa pinadala niyang mga relief goods. That's all right, Mr. Podruski and Toguni Hoover. Besides, you don't remember it. You don't remember it. But you helped me once when I was a student at college and I was in a hole. Mga kapatid, balang araw, ang, ang Mesias babalik. Pangako niya siya'y babalik na mayroong kapangyarian. Paano natin may uulat ang ating mga accounts? Makikita ba niya na tayo ay naging matapat at mabunga? Yan ang matinding katanungan na iiwanan ng sa iyo. Pag dumating ang Panginoon, masumpungan kaya niya na tayo matapat